Pegmaragul na lang Mabalacat City Mayor Jeld Aquino. Programang apairal king kayang administrasyon, kilog ning 100 days. Ay ning balita ng Patricia Mamangon. Pegmaragul ng Mabalacat City Mayor Jeld Aquino king kayang 100 days report agenapan kin Tabnuan o dating munisipyo programang matagumpeng gewa o apairal karas king larangan ning kabulasan, edukasyon, kapayapan o peace and order, social services at kalinisan. Metong kareng matagumpeng proyekto ing cleanup drive king materials recovery facility o MRF king barangay Sapang Balen. Sa usaping naman pong pagpapanatili sa ating kalinisan, nagsagawa po tayo ng cleanup drive sa ating MRF facility ng Mabalacat City sa barangay Sapang Balen. Naabutan po natin ng lugar na napakabaho at may gabundok na basura. Ngunit sa tulong po ng ating mga kawani at kasamahan sa komunidad at kasama rin po ang ating sendro, palakpakan natin ang sendro, na isaayos na po natin at nalinis na po natin ang buong lugar. Lalam ning kayang administrasyon, akit ne ing malinis at maluwalas a MRF. Agpang kang Mayor Aquino, plano ning city government na gawa niyang environmental o bamboo park ing amanong MRF bang maging bayong pasyalan dareng residente. Pwede yang gawin environmental park or tinatawag na bamboo park na kung saan yung mga bambus kasi alam naman natin nagkumukuha ng mga moist at yun na magbabawas ng mga yung amoy sa kapaligiran po ng barangay Sapang Balen. Mayor, nabagit niyo po yung social pension, yung sa programa niyo po. Dumami na po ba yung mga bibigyan ng social pension na yun? Siyempre, we're still working on this year's budget, Kung ano yung nadatnan natin, meron na nakaprograma dyan. For next year, mag-iiba na po yan. Marami pong senior citizens ang tatanggap ng social. Pinuri na mo naman ng alkalde ing suporta ng sangguniang panlungsod at ng Vice Mayor Jun Castro. Alam niyo po, ang pagbibigay ng attribution na hindi lang po sa atin, hindi lang po sa ating tanggapan, kundi po sa lahat ng mga namumuno natin sa siyudad na Mabalacat. Nandiyan po ang ating butihing Vice Mayor Jun Castro, sa lahat mga councilors natin, mga department heads, na walang sawa pong sumusuporta, nagmamalasakit, nagsasakripisyo para po may sakatuparan ng pagbibigay ng tunay na serbisyo po dito sa ating syudad ng Mabalacat. Kabang may nga ko naman ni Vice Mayor Castro abalaw sa maging kayaduangan karas king panyulong ning syudad. Kalupanahan naman ng dati, 101% susuportan ko naman ditang iganagan ng programa na nagkakatamang Chief Executive, lalong-lalo na retang makasawop king syudad Mabalacat ang po karing kami sasakupan. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.